Hello mga kasangkay, welcome to my YouTube channel. Ngayon po, meron po ako sa inyong ibabahagi. Simula po nung una pa lamang, ang una ko pa lamang tapak dito sa Dubai, UAE. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo ang aking mga naging karanasan sa aking unang yapak dito. So, kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe. Please like and share. So, magsisimula na po tayo. Ang una ko pong ibabahagi sa inyo ay kung papaano nga po pala makuha ang loob ng ating amo or ang tiwala ng ating mga amo. So, ako po, since nung baguhan lamang po ako dito, ako nga po pala si Janet Espiritu, pinanganak at taga-Angono Rizal, pinanganak po noong December 16, 1981, at nakapag-asawa po ng taga-Halhal Rizal, may naging anak pong lima. Kaya nga po tayo nandito sa abroad para makipagsapalaran para sa ating pamilya, di ba po ba? So, ito nga po kung paano natin makuha ang loob at tiwala ng ating amo. Sa una ko pa lamang pagyapak dito, syempre, papakilala po tayo, no? Una yan, papakilala tayo sa kanila. Syempre, sila din papakilala, sina madam, si baba, tapos yung mga anak nila. So, ayan, nagkakilala na kayo. Syempre, sa una pa lamang, ay huwag po tayong tatamad-tamad. Kailangan po, pursigido tayo sa trabaho. Kung saan man po kayo nailagay, sa luto ba, sa paglilinis, or sa pag-alaga ng bata, pareho lang naman po yan, mahirap sa una. Pero pag nasanay na po kayo, magiging magaan na po sa inyo yan. Ano po? Pero ako po ay nadistino sa pagluluto sa kusina ni Madam. Syempre, wala pa akong kaalam-alam niyan, mga kasangkay. So, lahat po ng niluluto ng amo ko nung una kong dating dito, syempre, pinaghahanda ako ng notebook at ballpen. Isusulat ko lahat yung mga ingredients ni Madam, yung mga gamit niya sa pagluluto. Siyempre, una, tinanong muna ako kung marunong ba ako magluto or willing ba ako matutong magluto ng Arabic food. Siyempre, sasagutin po natin ay, opo, yes, madam. Siyempre, tayo nagluluto sa Pilipinas, sa pamilya natin, di po ba? Ang kinaibahan nga lang po dito sa Arabic, eh, yung mga spices nila. Hindi po katulad sa atin. Marami po silang ingredients na nilalagay. Yun po. Kailangan po nakahanda kayo ng papel at ballpen. At iyan, ipapasulat sa inyo habang ang ating madam ay kasama natin sa kusina. Siyempre, bago lang po tayo, ituturo niya sa atin lahat sa una hanggang matapos magluto. Yan, konting tiyaga lang po. Matututo rin kayo. Basta sundin nyo lang yung pinapasulat sa inyo ng inyong amo na lulutuin. Pag nasulat nyo na po yung ingredients na yan, halimbawa ang una yung niluto ng inyong amo na unang tinuro sa inyo ay saluna. Saluna diyay. Manok kung tawagin. Diyay sa Arabic. Saluna diyay. Yan ang aking unang natutunan kay Madam. So, nagpapasalamat po ako ngayon sa aking madam na tinuruan niya ako magluto, na hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa kanila, maglalabing, ngayon 11 taon na po ako sa kanila, maglalabing 2 po ako sa October. Medyo matanda-tanda na po tayo kasi dumating ako dito 2009, o ngayon 2020 na po, 11 taon na po talaga. Sina nyo, hindi nyo mamamalayan, matatapos na kayo sa kontrata hanggang sa magre-renew na naman kayo, kasi siyempre pag naano nyo na yung sahod nyo, magkaan na sa atin, no? Siyempre mabibigyan na natin yung gusto ng ating mga anak. So yan, yan po yan, pagpursigido po kayong magluto,
at matutunan nyo agad yung tinuro ng amo nyo babae sa inyo. Yan, makukuha nyo na agad ang loob ng inyong amo kasi kailangan wala po tayong arte, lalo na pagtitikman. So, yun mga kasangkay, pag nakuha nyo na po yung tinuro sa inyo unang-una ng inyong amo, yan, masasabi nilang porsigido itong matutong magluto ng Arabic food, pagkain nila. So, yun, nakuha na natin yung tiwala at tiwala ng ating amo, yan pa lang, sa gusto mong magluto ng kanilang pagkain, ano po. So, syempre, hindi rin po mawawala. Kailangan po natin na makilala din ang kanilang mga anak. Ang ating among lalaki. Syempre, isa din yan para sabihin nila sa atin na, oh, maganda pala itong ano na to kasi nakikisalamuha sa kanila, nakikisalamuha sa atin. Parang turing na nila sa atin ay isang pamilya. Ano po? Yun. Mas maganda po, nakakausapin natin sila na, ay, ikaw pala, ganyan, ganun. O ano ba gusto mong lutuin ko mamayang gabi? O anong gusto mong lutuin mamayang tanghali? Siyempre, ang ating pong among babae magluluto, magsasabi kung ano ang lulutuin. Siyempre, yung alam mo na. Pero pag hindi nyo pa alam, ituturo pa niya sa inyo. Lalo-lalo na para sa mga anak nilang pagkain. Ano ba? So, yun. Dito naman tayo sa pagtitiwala, tapos na tayo dyan. Makuha pa natin ang loob nila, syempre. Ito, huwag na huwag po kayong magsisinungaling dahil ayaw na ayaw po nila ng magsisinungaling. Kailangan po ay magsasabi lamang po kayo ng totoo. At pwede rin po kayong magkwento sa kanila about your sa family nyo. At kung may problema naman, sinabi nila, pag may problema, magsabi lang sa kanila, ganyan. Kung may maitutulong man sila, matutulungan po nila tayo. Basta magsabi lang po ng totoo. At hindi po nagsisinungaling. Unang-una po yan, para po magtiwala sila sa atin. Ano po? Ngayon, sa loob ng 11 taon ko na po rito, eh, hindi ko, kuha ko na rin po ang mga, ano nila, tiwala at loob nila. Sa loob ng 11 taon, hindi ko lamang po masasabi kung ganyan. Siyempre, hindi naman natin masasabi sa ating sarili na minsan nabubugnot din po tayo dahil sa pagod, minsan naiinip. Minsan, nanguhumsik rin po tayo. Pag minsan tapos na tayo sa trabaho na wala tayong magawa, di ba? Mag-iimot-imot tayo dyan sa tabi-tabi dyan. Yan. So, kailangan natin ng mapagkakalibangan. Ano po? Yun. Hindi naman po mawawala sa ating mga OFW na pagalitan. Dahil may mali tayong ginawa. Siyempre, galit sila ngayon. Bukas, wala na po yan. Pero gawin nyo na po yung tama at yung inutos nila sa inyo. Kung halimbawa, mag-utos sila sa inyo na ngayon gawin or mamaya ng kaunti pagkatapos ng kumain. Ano po? Gawin nyo na po kagad. Huwag nyo nang mamaya. Baadid. Huwag po ganun. Ayaw po nila ng ganun. So, doon po. Kayo hindi magkakaintindihan ng inyo. So, ayan. Pati na rin po sa mga anak nila, kung may gustong iutos sa atin, na kunin yun, na gawin yun, or ipagluto mo naman ako ng ganyan. So, yun. Pagluluto nyo po hanggang sa maabot ng inyong kaya, siyempre, hindi naman tayo makakahindi dahil pagod na rin tayo, ano po. Nakakapagpahinga naman rin po ako dito ng kaunti. Kahit po sa 11 taon kong ito ay wala po akong day off. Ayos na rin po dahil itong sa isang
kada isang buwang kong sahod di sakto lamang pagpapadala sa aking pamilya. So hindi ko na rin po kailangan ng day off. Dahil magastos lang din po. Ewan ko na lang po sa iba kasi gusto nila na may day off. Pero okay na rin po to sa akin. Ayun po. Lalo na pagka yung magta-travel sila, syempre may iyong kasabahay. Mag-general cleaning ka, syempre lahat lilinisin niyan sa mga baguhan po dyan. Kung napapanood niyo po ito. Ganyan lang po talaga sa unya. Sa una. Pero pagka nasanay na po kayo, hindi na po kayo mahihirapan. Kasi alam niyo na po eh. Alam niyo na yung pasikot-sikot sa bahay nila. Alam niyo na yung mga gawain. At kailangan po talaga yung kung ano yung tinuro sa inyo ng amo nyo, babae, yun po ang inyong gagawin. Madali na po sa inyo yan. Pag kayo ay natuto na. So, syempre, may notebook. Maghahanda rin po kayo ng notebook or ballpen para hindi nyo po makalimutan. Now, yan po ang una kong ginawa. Yan ang unang pinagawa sa akin ng aking amo. So, yun. So, marami pa po akong isi-share sa inyo about dito sa aking karanasan sa ibang bansa na mga tulungan, ano. Hanggang sa muli ng aking video, sa susunod na video ko, marami pa akong isi-share sa inyo. Sana nagustuhan nyo po ang aking video ngayon. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe, mga kasangkay. Dahil ito, kung wala po kayo, wala rin po ako dito, kaya po ako nagpupursige. Dahil sa inyo, nanonood din po kayo ng aking mga video. Salamat din po sa panonood. So, ingat po tayo. Keep safe. Stay at home. Para po tayo ay hindi maanuhan ng mga sakit. Ano ba? So, please subscribe po. Like. Hanggang sa muli. God bless us all. Bye-bye.